Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni RG. Taong 1934, Mauban, Quezon. Maraming nagaganap sa mundo na hindi natin alam. Ang tangi nating nakikita ay ang panlabas na anyo nito, ngunit hindi natin nasisilayan ang panloob at mga tinatago nitong hiwaga. Maraming dimensyon at kaharian ng mundo. Lahat pinaghaharian ng Diyos na nasa panig ng kasamaan at kabutihan. Kontrolado nila ang lahat ng mga nangyayari sa mundo ng mga tao at bawat ginagawa natin dito nakabase sa kumpas ng kanilang tadhana. Mga katagang palaging binabanggit ni RG kapag ang paksa sa inuman ay may kaugnayan sa lihim na karunungan. Lumaki siya sa maraming paniniwala, kaya hindi siya masisisi ng kanyang mga kaibigan ukol dito. Kung sa iba, ang istorya ay mananatiling istorya lamang, pero para kay RG, ang bawat kwento ay merong pinagmulang katotohanan. Marami na siyang kaibigang inalisan ng walang kwentang paniniwala at sa loob ng maraming taon nilang pagsasama, nanatili siyang ganun. Kahit papaano, tanggap naman siya ng mga kaibigan niya, kaya hindi na yun mahalaga para sa kanila. Ang tanging ginagawa nila, tumahimik na lamang kapag nagsisimula na siyang magsalita. Para sa marami, ordinaryo na lamang ang ganoon niyang pag-uugali. Pero para sa isa niyang kaibigan na si Samuel, meron siyang mga bagay na pinagkukunan at pinaghuhugutan ng ganoong paniniwala. Nataon din noong anak ito ng isang albularyo, kaya naman tuwing nababanggit niya ito sa kanyang ama, sinasabi nito sa kanya na espesyal ang kaibigan niya, kaya dapat niya itong maging kalapit ng loob. Nang marinig naman yon ni Samuel, hindi siya nagdalawang isip na sundin ang nais nitong mangyari. At magmula noon, pinagsumikapan niyang maging kalapit si RG buhat sa pag-aasam na malaman ang totoo nitong buhay. Sa loob ng 3 taon, siya palagi ang naging kasakasama nito. Matapat na kaibigan si Samuel Pinuno, kaya hindi niya may pagkakaila na nagtiwala rin siya. Pagsapit ng taong 1934, nagkaroon ng asawa itong si RG. Bata pa siya noon, kaya naman sa loob ng 1 dekada, umabot sa 7 ang anak nila. At dahil dito, isinilang ang bunso niyang anak na nakapagkwento ng istoryang ito. Kahit abala siya sa buhay may pamilya, hindi niya isinasantabi ang mga kaibigan niya. Marami mang trabaho pero nagkakaroon pa rin siya ng oras para makipag-inuman dito. Ngunit taliwas nung siya ay buhay binata, napakadalang na lang niya ito kung gawin. Nauunawa naman siya ng mga kaibigan niya, kaya may mga pagkakataon ding ang mga ito na lamang ang bumibisita sa kanya. Subalit ang madalas na pumupunta sa bahay niya, walang iba kundi ang kaibigan niyang si Samuel. Magkaedad man sila, ibang-iba ang buhay ni Samuel kumpara sa kanya. Bukod kasi sa wala pa itong asawa, medyo masagana na rin ang hanap buhay nito, kaya naman kahit papaano, nabibili nito ang mga bagay na kanyang tipo. Gayunpaman, imbis na kainggitan, pinipili niya itong suportahan. Ipinakita niya rito ang pagiging tunay niyang kaibigan hanggang sa may mga nangyaring bagay na hindi niya inaasahan. Habang lumalalim kasi ang kanilang ugnayan, napapansin niya na parang may iba itong pakay sa kanya. Kapag kasi pumupunta ito sa bahay nila, wala itong ibang ginagawa kundi maghintay ng mga kwento na magmumula sa kanya. Noong una, hindi niya ito pinapansin dahil ayon dito, nakikinig siya para madala sa ibang dimensyon ang imahinasyon niya. Subalit habang tumatagal, nararamdaman na niyang parang meron itong hinahanap na bagay sa pamamagitan ng mga naririnig nitong istorya mula sa kanya. Hindi naglaon, nang hindi na niya matimang ganoong palaisipan, nagpasya siyang kumprontahin ito.
Isang hapon, pagdating ni Samuel sa bahay, nadatnan siya nitong nakaupo sa bakuran habang nagkakape at kumakain ng saging. Paglapit nito, masaya naman itong umupo, kasabay ng pagkuha nito ng kape. Ang aga mong umuwi, RG ah. Wala bang trabaho ngayon? Kala ko nga gagabihin ka sa bukid eh. Kasi nga ani. Bungad na wika nito sa kanya. Sinadya ko talagang agahan ng pag-uwi ko. May mga gusto kasi akong sabihin sa'yo. Sam, ano ba talaga ang dahilan mo? Kung may binabala ka, mas magandang sabihin mo na ng mas maaga. Ilang taon mo na rin tong tinatago, di ba? Kaya siguro ito na ang panahon para magsalita ka. Seryosong sagot ni RG. Nang marinig naman ni Samuel ang kanyang sinabi, bahagya itong napatahimik. Di man yun nakapagsalita, bakas sa mukha nito ang matinding pagkagulat buhat sa mga bagay na kanyang narinig. Maya-maya pa, napabuntong hiningayo ng malalim habang nag-iisip. Mag-iilang minuto rin yung natigilan hanggang sa nagdesisyon na itong magsalita. Ayon kay Samuel, albularyo ang kanyang ama, kaya lahat ng kwentong nabanggit ni RG na kumpirma niya. Nasisiguro rin niyang marami pa itong nalalaman, lalo na pagdating sa mga bagay na gusto niyang makuha. Dagdag pa nito na, ang tanging hinahangad niyang malaman ay ang patungkol sa kung papaano makapasok sa dimensyon ng mga Diyos. Base sa kwento ng tatay niya, ang dimensyon ng mga Diyos ay pinamamahayan ng mga mutyang hindi kayang maabot ng kaisipan ng tao. Ito ang gusto niyang makuha, kaya naman matagal-tagal niya nang sinasaliksik ang tungkol sa mundo ng Diyos ng hangarin. Ngunit dahil sa walang kamatayang Diyos ang kanyang hinahanap, marami sa mga teksto na magbibigay kalinawan ukol dito ay naibauna sa limot ng panahon. Kaya naman ang tanging pinanghahawakan na lamang nito ay ang karunungan na nagmumula sa kanya. Pagtatapat pa nito na, hindi siya katulad ng ibang mga antingero na may hina dahil kagaya ni RG, malalim na rin ang kanyang kasanayan sa larangan ng lihim na aral. At para makumbinsi siya, nagpakita ito ng iba't ibang uri ng mga mutya, kagaya ng pangil, mutya ng salsagan, at kung ano-ano pang mga pangdepensa. Inakala kasi ni Samuel na ikakagulat ito ng kaibigan niya, pero pagsilay ni RG sa mga ito, wala man lang yung naging reaksyon. Yun bang pangkaraniwan na lamang sa kanya na makakita ng ganun? Ilang minuto pa ang lumipas. Pagtago ni Samuel sa mga karga, nagsalita ang kaibigan niya sa kanya. Hindi mo ako makukuha sa mga ganyan, Sam. Kung sa tingin mo na hindi ka na kayang galawin dahil sa mga yan, nagkakamali ka. Ang mga ipinakita mo sa akin ay pawang mga pangkaraniwang gamit lamang sa mundo na ikinukwento ko sa iyo. Di ako nagmamayabang, nagsasabi lang ako ng totoo. Kaya kung gusto mong makarating doon, kailangan mong sumunod sa aking mga bilin. Wala akong karapatan na pigilan at tutulan ka, kaya makakaasa ka na susuportahan kita. Dagdag pa niya na maraming kinakailangang gawin para makarating sa mundo ng Diyos ng hangarin. Hindi rin ito isang paraiso, kaya nangangailangan ng matinding sakripisyo kung talagang sigurado siya na gusto niyang makarating dito. Pagtatapat pa niya na, napakanipis ng hangin sa lugar na yon at marami roong naglipa ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa madaling sabi, ang mundo na gusto nitong puntahan ay mundo ng Diyos ng kadiliman. Mariin din niyang inilahad na kapag nakarating na sila rito, kinakailangan nilang magtagal doon ng 3 araw upang maghintay sa muling pagbubukas ng lagusan. At ang halos 3 araw sa lugar, katumbas na ng 3 taon sa lupa. Nang marinig naman ni Samuel ang kanyang sinabi, bahagya itong napatahimik kasi pakiramdam nito, kayang-kaya talaga siyang dalhin ni RG sa mundong tinutukoy niya. Ang buong akala niya kasi, ang ama nito ang may kakayahan na maghatid ng tao sa lugar na yon, ngunit nagkamali siya.
At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nalaman niya na si RG pala ang may hawak sa lahat ng susi ng mundong matagal na niyang inilalahad. Matapos naman itong malaman ni Samuel, nagdulot ito sa kanya ng pansamantalang pagkalito. Katunayan, hindi na nila natapos ang mga paksa dahil sa napilitan itong umalis pagkarinig nito sa kanyang mga sinabi. At sa halip di na sundan ng kaibigan niya, hinayaan na lang niya itong umalis. Alam niya kasi na litong-lito pa ito sa kanyang mga narinig, kaya mas mainam na hayaan na lang muna pansamantala. Dumaan ang mga araw, hindi na sila nagkita. Akala niya, nakalimot na ito, pero pagkaraan lamang ng 2 linggo, bumalik ito sa kanila na punong-puno ng galos ang katawan. Huli na nang malaman ni RG na nagsanay pala ang kaibigan niya bilang paghahanda sa kanilang paglalakbay. Pagpasok nito sa kanyang bahay, matapang nitong inilahad ang tungkol sa pag-aasam nitong sumama. Pero bago nila ito gawin, meron itong pabor na hiningi sa kanya. At yun ay walang iba kundi ang pagmamalabis nitong malaman kung papaano siya nagkaroon ng ganoong kakayahan. Nang marinig naman ni RG ang sinabi nito, kampante niya itong sinagot ng, "Para sa iyo noong kailangang kasunduan para makarating ka sa domi ng isang Diyos. Pag-isipan mo ng mabuti yan, Sam. Alam ko na balang araw, mauunawaan mo ang lahat." Pagkasambit niya ng mga katagang ito, umalis na siya nang hindi na nagsasalita pa. Kalaunan, wala na ring nagawa si Samuel kundi ang sumunod sa kanya. Base sa kanilang napag-usapan, tutungo sila sa mundo ng Diyos ng hangarin sa unang gabi ng kabilugan ng buwan. Yun umano ang gabi na nagbubukas ang lagusan na ligtas para sa lahat. Hindi ito madalas gawin ni RG, pero dahil sa meron siyang kasama, pinili niyang sumunod nang sa gayoy maging ligtas at payapa ang paglalakbay nila. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, wala itong ibang ginawa kundi ang maghintay. At para hindi nito makalimutan ng araw, sa kanilang tahanan na ito nanuluyan pansamantala. Hindi naman ito tinutulan ni RG, lalo pat alam niya na mapagkakatiwalaan ang kaibigan niya. Makalipas lamang ang 2 araw, pagsapit ng araw na kanilang hinihintay, dito na sila umalis ng baryo. Nilakad nila ang ilang milyang daan patungo sa bundok kung saan naroon ang lagusan. Halos buong araw ang kanilang naging paglalakad para lamang marating ito. Pag-akyat naman nila sa tuktok, nakita nila ang isang bilog na bato na may mga nakaukit na simbolo. Mula rin sa lugar, abot tanaw ang maraming baryo dahil sa sobrang taas nito. Matapos naman nila yung masilayan, matyaga na sila roong naghintay ng gabi. At para magkaroon ng lakas pagbukas ng lagusan, maaga na nilang kinain ang mga baon nilang dala. Yung kaibigan niya, patawa-tawa pa habang nag-uusap sila. Animoy wala itong ideya sa paparating na panganib. Pagsapit ng 8:00, tarik na ang buwan. Napakaliwanag na rin sa lugar kung nasan sila. Tapos yung batong kanina pa nilang binabantayan, napapansin na ni Samuel dahil sa pagkakaroon nito ng malaking bitak sa paligid. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nito nang bigla itong lumutang sa ere kasabay ng unti-unting pagkalas ng malaki nitong parte hanggang sa numipis ito ng numipis at kalaunay naging parang kawangis na ng isang singsing. Sa kasagsaga ng paglutang nito sa lupa, naglalabas ito ng kakaibang enerhiya na animoy nagpapaikot dito. Maya-maya pa, nakita na nila ang pag-ikot ng makapal na hangin sa loob ng bato kung saan ilang segundo lang ang lumipas, sinabayan na ito ng kulay berdeng enerhiya. Tandaan mo, Sam, bawat mundo ng Diyos nakabase sa kulay ng lagusan. Huwag na huwag kang pumasok kapag hindi mo alam ang kulay na iyong pupuntahan. Payo ni RG sa kaibigan niya.
Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nanatili lang ito sa kanyang tabi at hindi na gaanong umiimik. Sa punto kasing yun, nakataon na ang wisyo ng kaibigan niya sa lugar na pupuntahan nila. Nang mapagtanto naman ito ni Samuel, minabuti na niyang pumasok na rin sa loob ng lagusan. Naisip niya kasi, mas mainam na makita nito ng personal ang mga nilalang upang magkaroon na ito ng ideya sa mga makakaharap nila. Ilang minuto pa ang lumipas, nang akmang papasok na sila, muli niya itong pinaalalahanan na ang mundo ng Diyos ng hangarin ay hindi ang tipo ng mundo na gugustuhin niyang mapuntahan. Dagdag pa niya na, tama siya ng hinala na maraming araong malalakas na mutya ng kanan, ngunit lahat yon ay nagmula sa mga antinyerong bumagsak sa mundong kanilang pupuntahan. Mariing din niyang inilahad na bagaman buhay pa ang mga mutya, hindi yun madaling kunin kagaya ng iniisip ng kaibigan niya. Kahit kasi patay na ang mga antinyerong nagtatanga nito, nananatiling buhay pa rin sa mundong yon ang kanilang mga wisyo at katawan. Nang marinig naman ni Samuel ang sinabi nito, hindi na ito nagsalita pa. Alam niya sa kanyang sarili na totoo ang mga sinasabi ng kaibigan niya, kaya imbis na makipag-argumento, iniwasan na niyang magsalita. Kalaunan, nang wala na silang mapag-uusapan, dito na pinasok ni RG ang lagusan. Habang nakaharap sila sa bato, narinig niya yung may mga sinambit na buhay na salita bago pumasok kasama siya. At sa isang iglap, pagdilim ng paligid, nakita niya ang napakaraming liwanag na nagbabalik panaog mula sa kanilang kinaroroonan. Meron din silang narinig na mga sigaw ng tao na mabilis na dumaraan sa kanila. Halos nagtagal ng 3 minuto ang ganoong pakiramdam hanggang sa unti-unti nang nagbago ang lugar na kanilang nakikita. Sa isang kisap mata, napadpad sila sa isang mundo na kung saan wala kang makikitang kahit isang halaman ang nabubuhay. Ang hangin at ang langit ay punong-puno ng alikabok na nagmumula sa nasusunog na puno at mga patay na lupa. Marami rin doong bundok, pero lahat yon kalbo at pawang gumuguho. Hindi kalayuan sa kanilang kinalagpakan, nakita nila ang isang malaking pinto na may mga taong nakadikit sa mga bato. Umaatungal ang mga nilalang na yon na animoy kapag bumubukas ang pinto, nagdudulot ito sa kanila ng matinding hapdi at sakit. Di kalayuan naman sa malaking pinto, may nasipat silang mga taong naglalakad sa isang hanay, bit-bit ang malalaking banga na merong lumalabas na apoy sa pinakabunganga. Kung titingnan mula sa malayo, sasabihin mong mga ordinaryong tao lang ang mga ito. Pero kapag nalapitan nyo ng iyong paningin, mapagtatanto mo na ang mga taong yon ay matagal nang namatay. Yun bang sa kabila ng patay na katawan nila, nananatili pa ring nakakulong sa loob nito ang kanilang mga kaluluwa? Ayon kay RG, kaya nangyayari ang ganoong bagay ay dahil sa kagustuhan ng Panginoon ng hangarin. Ang mga nilalang na nakikita nila ay ang pangunahing alipin ng mundo upang maipagpatuloy ang pag-unlad ng imperyo nito. Kinukuha rin ito ng Diyos mula sa mundo ng mga tao, ngunit bago niya ito gawin, sinisigurado niya na ang isang taong pumanaw ay nagkaroon ng masamang buhay nung ito ay nasa mundo pa ng mga tao. At sa pamamagitan nito, hindi niya maaapakan ng soberanya at interes ng ibang mga Diyos. Kahit kasi magkakapatid sila, hindi malabong sumiklab ang digmaan kung merong isa sa kanila ang hindi marunong tumanaw ng respeto sa iba. Yon ang pangunahing rason kaya lahat ng Diyos sa bawat mundo ay nagiging maingat. Dagdag pa ni RG na, sa ngayon hindi pa nalalagay sa panganib ang kanilang mga buhay. Ngunit kapag sinubukan nila roong lumapit, unti-unti nang magbabago ang simoy ng hangin. Bagay na kailangan munang pag-isipan ng kaibigan niya bago nila ito gawin. Matapos naman niyang makapagwika,
Sumang-ayon na rin itong si Samuel na lumapit. Base kasi sa kanyang sinabi, matatagpuan malapit sa pinto ang mga mutya ng antingero na kanilang hinahanap. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nagpasya na siyang umusad. Habang bumababa sila ng bundok, nakita nila ang parte ng lugar kung saan binabalot ng mga patay na punong kahoy. Mula sa malayo, aakalain mong normal lang ito, gawa ng wala ka raong makikitang kakaiba maliban sa pagdaan ng itim na usok sa paligid. Subalit, nang makalapit na sila sa lugar, nakita ni Samuel ang mga taong nakadikit sa katawan ng kahoy habang pilit na sumisigaw at nagmamakaawa. Paulit-ulit ding sinusubukan ng mga ito na kumawala sa kanilang mga kulungan, ngunit sa kasamaang palad, hindi nila ito magawa-gawa. Yung balat kasi ng katawan nila, literal na kaisa na ng puno at kapag pinipilit nila itong alisin, sumusugat yon tapos yung mga baga ng alikabok sa hangin, pumapasok doon. Isang napakasakit na sensasyon na walang kahit na sino ang may kakayahang indahin. Matapos naman nila itong masilayan, dito na nila nakita ang mga nilalang na lumilipad sa kalangitan. Taliwas sa mga tao, may mga pakpak ang mga ito, tapos ang balat nito hindi nalalayo sa balat ng mga bayawak. Kahit umaga, walang takot na sinusuyod ng mga nilalang ang lupain na animoy naghahanap ng kanilang mga biktima. Pagsilay naman nila rito, agad naman silang nagtago sa mga puno. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, tila bang naamoy sila ng mga nilalang na yon, kaya naman imbis na magpatuloy sa paglipad, dumapo ito sa mga kakahuyan. May ilan sa mga nilalang ang bumagsak pa noon sa lupa dahil yung mga sangang dinapuan nila masyado nang marupok para mainda ang bigat ng kanilang katawan. Akala ni Samuel hindi na yun makakatayo pa, pero ilang segundo lang ang lumipas, narinig niya ang panaka-naka nitong pag-angil habang bumabangon sa lupa. Di nagtagal, gumapang ang nilalang na animoy meron itong hinahanap. At sa estado ng kanilang pinagtataguan, alam niya na oras na lamang ang pagitan bago sila nito masilayan. Nang mapagtanto naman ito ni RG, agad niyang inabisuhan ng kaibigan niya na manatili. Pagkatapos, dali-dali siyang umalis at sa loob lamang ng ilang minuto, naramdaman ni Samuel ang pagsili parang papalayo ng mga nilalang. Nakakagulat ang ganoong yugto sa kanya dahil hindi niya maisip kung papaano ito nagawa ng kaibigan niya. Gayunpaman sa kabila nito, pinili niyang maging mahinahon. Naisip niya na hindi na nakapagtataka ang ganoong bagay, lalo na't napakalawak ng kaalaman nito pagdating sa lihim na aral. Maya-maya pa, dahil sa mga nangyari, nagmamadali na silang umusad papalayo. Pagdating nila sa pader ng malaking pinto, bumungad sa kanila ang mga tambak ng tao na sa sobrang dami, ito na ang nagsisilbing pader ng hangganan. Malayo pa lang, rinig na nila ang sigaw ng mga ito sa puntong ikabinginayo ng kanilang mga tenga. At habang naghihirap si Samuel na makibagay sa sitwasyon nila, napansin niya na kaswal lang na naglalakad si RG, animoy sanay na sa ganoong kalakas na ingay. Hindi nagtagal, nang makalapit na sila sa hangganan, dito na bumungad sa kanila ang lupang kanilang tinatapakan na gawa sa purong kalansay ng tao. Yung iba rito, kahit ulo na lang ang natira, literal na buhay pa. Kakaiba rin ng mga insekto at hayop na makikita mo sa lugar. Kaya naman nang mapansin ito ng kaibigan niya, ramdam niya ang pagdodoble ingat nito. Mahirap na kasi baka makamandag pala ang mga nilalang na kanilang nasisilayan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, inabisuhan niya ang kaibigan niya na maghanap na sa mga pader. Huwag nitong pagtuunan ng pansin ng mga bangkay na kanilang tinatapakan dahil lahat yon paniguradong wala ng tinataglay na mutya.
Ang tanging pag-asa na lamang nila ay ang mga antingerong naipit sa pader ng hangganan. Hanapin mo ng maigi, Samuel. Mag-ingat ka sa pagkuha sapagkat ang mga nilalang na yan may kamandag sa kanilang mga bibig. Kapag nakagat ka, magiging katulad ka nila. Paalala ni RG sa kaibigan niya. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito hudyat ng pagsang-ayon. Matapos nun, nagsimula na ito sa paghahanap hanggang sa may makita na itong katawan na merong suot-suot na medalyon. Medalyon ng Arkanghel ang kanyang nakita, kaya naman agad niya yung kinuha. Maingat ang pagkakahugot dito ni Samuel dahil natatakot siya na baka sumabay ang ulo ng antingero sa medalyong kinukuha niya. Ilang minuto pa ang lumipas, nakakita na naman siya ng mutya. Napakaraming buhay na mutya sa lugar na yon pinuno dahil sa pangangalaga ng mga antingerong naalipin dito. Sa sobrang dami nga ng kanyang nakita, hindi niya na noon namalayan ang ginagawa ng kaibigan niya. Kalahating oras pa ang dumaan. Nang makalikom na siya ng halos nasa 20 gamit, dito pa lamang niya naisipang huminto. Ang balak niya kasi, magpapahinga muna sila ng bahagya bago magpatuloy sa pangunguha. Subalit pagbaling niya ng tingin sa kinaroroonan ni RG, nakita niya itong nakatayo habang nakatitig sa 5 nilalang na nasa harapan nito. Kakaiba sa lahat ang mga nilalang na nakita niya, kaya naman imbis na magmasid lang, hindi na siya nagdalawang isip na lumapit para tumulong. Ngunit, nang marating niya ang kinaroroonan nito, napansin niya na parang hindi man lang natatakot ang kaibigan niya. Kasywal lang kasi itong nakatingin sa 5 nilang bisita, animoy naghihintay ng pagkakataon na magsalita ang mga ito sa kanila. Paglalarawan naman niya sa mga nilalang, para naman yung tao kung titingnan. Pero nakakapangilabot ang mga anyo nito. Bukod sa itim at magaspang nilang mga balat, hindi rin normal ang haba ng kanilang mga bisig. Meron din itong nakatiklop na pakpak sa likod nito. Tapos yung isang nilalang na pinagigitnaan ng 4, nakasuot ng paldang animoy gawa sa balat ng tao. Ito lang din ang merong sungay sa lahat ng nilalang na nakita nila, kaya naisip niya na baka yon ang namumuno sa mga nilalang na naglilibot sa hangganan ng kaharian ng Diyos ng hangarin. Subalit, pagtanong niya kay RG, nagulat siya sa mga sinagot nito sa kanya. Nagkakamali ka ng inaakala. Dahil yang nilalang na sinasabi mo, ang naglikha ng mundong ito. Siya ang Diyos ng hangarin na tagapamarusa ng tao hanggat hindi pa dumarating ang katapusan ng lahat ng may buhay sa mundo. Seryosong sagot ni RG kay Samuel. Dahil sa kanyang sinabi, nagdulot ito ng matinding pagkalito. Inakala kasi noon ng kaibigan niya na hindi tumutungo sa mga ganoong lugar ang pinakamataas na nanunungkulan sa mundong pinuntahan nila, ngunit siya ay nagkamali sa kanyang hinala. Matapos naman niyang makapagwika, itinuro ng Diyos ng hangarin ang kaibigan niya, habang bakas sa mukha nito ang matinding pagkagalak. Pagtitig naman ito kay Samuel, nagsimula na rin itong magsalita ukol sa mga bagay na kasalukuyan itong binabalak. Mukhang nakasanayan mo nang pumunta rito nang hindi nagpapaalam, Diyos ng mga lagusan. Naunawaan kita sa mga ginagawa mong yan. Pero nakakalimutan mo na yata na bawal magdala sa mundo ko ng tao. At dahil sa ginawa mo, mapapahamak siya. Hinahamon ko siya ng duelo. Kapag napatay niya ang kampiyon ko, makakauwi siya kasama mo. Pero kapag siya ay natalo, mananatili siya rito hanggang sa araw ng paghuhukom. Wika ng Diyos ng hangarin.
Nang marinig naman ni RG ang sinabi nito, agad itong nagbigay daan, pagpapakita ng pagsang-ayon sa sinabi ng nilalang. Pagkatapos wala na itong ibang nagawa, kundi ang mapatingin kay Samuel, bakas ang matinding pag-aalala. Ilang minuto pa ang lumipas, alinsunod sa nais nitong mangyari, nagpang-abot sila ng nilalang na tinatawag nitong kampyon. Malakas ang nilalang na yon, pinuno, at base sa paglalarawan niya, isa itong tao na may kalahating baka. Meron din itong daladalang malaking palakol, tapos ubod yon ng lakas. Kahit nga gumagamit na siya ng mutya, patuloy pa rin siya nitong napapangibabawan sa puntong ang tanging nagagawa na lang niya ay ang umilag ng umilag. Ngunit kahit gano'n na ang nangyari, hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa. Matalinong tao itong si Samuel, kaya naman nang maunawaan niya ang pamamaraan ng kalaban, ginamit niya ito para yon ay mapaslang. Halos marami rin ang sakripisyong ginawa niya at sa kasagsagan ng pagbubuno nila, nagawa niya pang itaya ang sarili niyang buhay para lamang mahulog sa kanyang bitag ang kanyang kalaban. Mabuti na lang nagtagumpay siya, kaya naman nung tumarak na sa pader ng mga tao ang mahabang sungay nito, dito niya na yun inundayan ng saksak sa tagiliran at sa likod, malapit sa gulugod. At habang hindi pa nakakaalis doon ng nilalang, hindi niya ito tinantanan hanggang sa unti-unti na itong manghina at kalaunay magilitan na niya ng leeg. Pagsilay naman ng Diyos ng hangarin na patay na ito, sa halip na magkaroon ito ng galit, pumalakpak yon habang nakangiting tumititig sa kanya. Matapos nun, inabisuhan na sila nito na gawin ang kanilang mga nais. Yun nga lang, limitado ang lugar na sinang-ayunan nitong mapuntahan nila dahil sa matinding panganib na maaaring naghihintay sa kanila doon. At sa loob ng 3 araw, nagtagumpay si Samuel na makuha ang lahat ng kanyang hinahangad. Pagbalik nila sa mundo ng mga tao, naglahong parang bula itong si RG. Kasama nitong nawala ang kanyang pamilya, kaya naman naisip ni Samuel na maaaring Diyos din ang asawa at mga anak nito. Bagaman marami siyang katanungan sa kanyang isip, sa halip na maghanap ng kasagutan, pinili na lamang niyang pasalamatan ito dahil kung hindi dahil dito, kailan may hinding-hindi niya masasaksihan ang pagtatagpo ng Diyos ng lagusan at Diyos ng hangarin.